Good morning, Bicolandia. Sheesh! Happy Sunday. Dito tayo ngayon sa Minalabak, Camarines Sur guys. At pupunta tayo ngayon sa Camarines Sur Sports Complex sa Palestina Pili, Camarines Sur. Isa raw guys. Sheesh! Ganda. Magtitingin-tingin lang tayo dun sa sa event guys ng second Bicol Elite Endurance Challenge na kahapon yung starting grind alas 10 ng gabi. Napanood natin sa mga live, mga sumabaybay. Shout out sa mga participants and ride safe sa inyong lahat. Ito na guys yung sinasabi kong shortcut papuntang Pili. Dito tayo dadaan. Sasurvey natin dito kasi pinapaganda yung kalsada dito sa lugar na to. Tayo sa barangay Tagbong. Hey guys, dito tayo sa may Tagbong guys. Meron pa tayong 5 kilometers or 10 kilometers papunta sa destinasyon. Ginagawa dito ang kalsada sa lugar na to. Tapos sa pala banda dito. Ano yung sarog? Sheesh! Ganda mag-race ito pag ganitong pag ganitong Sunday. Wala masyadong mga sasakyan. Bale, ano na to? Pangalawang endurance challenge ng dito sa Bicol, sa Camarines Sur. Pangalawang beses na to ginanap dito sa Camsur guys. To endurance challenge na to. Kaya yan. Naisip itong kalsada dito guys, makikita nyo na inaayos na sa lugar na to. Makikita natin sa ating vlog for today's video. Ayan na guys, ayos na ang kalsada, maganda na lumawak na. Ayan guys. Dito guys, inaayos ang kalsada dito sa lugar na to. Hindi, lubak-lubak pa. Pero kain-kain is nice yan. Di ba pala tapos dito Ayan guys, maraming butas-butas na kalsada. Wala kasi nagtatraffic dito kaya bigayan lang dito yung mga dumadaan. May kasunod tayong Land Cruiser. Kaya pag pumunta akong Piling, hindi ako nadaan dito kasi pag natapos ito, maganda na dumaan dito. Ito na lang pala yung hindi pa natatapos na kalsada dito sa lugar na to guys. Tatapos na dito pala, ang ganda na dito. Wow! Dito guys napakaganda na ang kalsada dito sa lugar na to.
Guys, ito papuntang shortcut to, papuntang Pili. Yung mga papuntang Pili guys. Ito maganda na dito bandang kalsada. Ito na lang hindi pa tapos. Dito okay na. Maganda na dito. Yan guys, touchdown bagong Minalabak. Ayan, dito pa rin tayo sa Minalabak guys. Dun sa una-unan, Pili na. Kaya malapit na tayo sa Camarines Sports Complex guys. Yeah. Chill ride lang tayo. Let's go. Ganda ng kalsada dito eh. Guys, dito guys lagi akong dumadaan dito pag ano, pag yung shortcut ako. Dito ako dumadaan sa lugar na to. Hindi pa rin siya lang yung kalsada kasi dun sa may ano eh, may Mataurok. Ano pa dun, di pa ayos guys. Kaya dito guys ako dumadaan sa lugar na to. Madali dumaan dito guys eh, sa lugar na to kaysa dun sa highway. Sa highway kasi paikot kasi guys eh. Pag sa highway ka dadaan, paikot ka. Mas madali dito dumaan. Update ko kayo guys pag nandun na ako sa ano sa venue. Yan, Pili na. Pili. Ay, yung mga ano dito. Yan, malapit na tayo. Wala, napaka-busy na dito guys sa lugar na to. Dami na nagmumotor dito banda. May mga village kasi dito, gaya yan, may mga village na kasi dito sa lugar na to. Yan, tagbong Pili na. Nasa Pili na pala tayo guys. Touchdown Pili. Sunod lang tayo din sa mga motor na to. Okay, takbong pogi lang tayo eh. Na tayo nagmamadali guys. Hey guys, malapit na tayo. Kakala na tayo dito guys sa siyempre sa kanan, siyempre. Hi guys. Kanina kasali ako eh. Yan guys, sa wakas nandito na tayo sa Second Elite
Bicol 800 kilometers guys, kaso tayo ay last to arrive kuno. Yan guys, oh. Napaka first time ko makapasok dito eh. Kaya tayo picture rin tayo dito guys. Malawak guys, oh. Sheesh, ganda oh. Oh, kita nyo. For today's video, sabi daw pag first time mamalik na sa lupa eh. Ayan guys, dito na tayo. Ayan guys. Tayo. Kalawak pala nito. Kalawak guys. Nakikita nyo. Yeah. Tingin tayo sa loob. Iwan mo na natin sa slice eh. Tingin na tayo. Ano mga nanalo guys, oh. Makikita nyo sa ano na. Ito na mga nanalo guys, oh. Ayan oh. Wow. Magkaroon natin ng sticker guys. Talaga mga kakainik niya. Ito na guys yung mga nanalo, mga nagwagi sa ating second Elite Bicol. Panglima tong ano, panglima overall, pangtatlo guys, pangalawa. Oh, grabe to, makabilis ito. Pangalawa, ito, lagi ito nananalo, lagi ito nananalo primero. Shoutout sa lahat. Congrats sa mga nagwagi. Yan, magandang gabi guys. Pauwi na tayo sa bahay. Tayo sa may Milaor. At congratulations sa mga participants ng Bicol Elite version 2. Congrats sa inyo lahat. At kay Sir Mark, shoutout sa iyo Sir Mark. At kay Ate Flor, maraming salamat sa libreng tubig. Thank you. Napakadilim ng daan dito banda guys, kaya dapat malakas yung ilaw nito dito sa lugar na to.
maraming salamat. Ilasing. Ayan guys, dito tayo guys sa Antipolo. Yan, congratulations sa mga participants ng Bicol Elite Endurance Challenge. Yan, shoutout sa inyo lahat, mga nanalo, sa mga nag-top. Congratulations sa inyo lahat. At dito ko na rin katapusin ang aking vlog for today. Maraming salamat mga kaurago natin dyan. Salamat sa suporta. Nabigyan natin sticker. Yan, shoutout sa inyo. Laging tandaan, mag-ingat sa daan. Peace out.